nagkusorsori ho'y na, nagkusorsori ho'y mag-iyak kinunay na, mag-iyak ulit. Tayo sa tulungan. Bus meron na nalinago ang malupang tuhod ay naku. Kami ang ibaban na humandungan niya asa horat karadupang na Macam mau berbeda lepas mengulang kami aku nak ditanyakan sudah. Sursuri ho'y na, nagsusursuri ho'y na, mag-iyak kinunay na, mag-iyak